Bye, Dale. Love you so much. Hope happy ka sa new owner mo. And we've been through a lot, bro. Pinalakas mo ko. Charot. One last glance kay Dale. Bye, Dale. Love you, bro. So yun po, no, what's up sa inyo mga kaibigan. So para sa video ito ay papakita ko lang sa inyo yung aking bagong bike. And what's up mga kaibigan, kamusta kayo lahat? Medyo matagal-tagal lang ako hindi nakapag-upload ng video dahil wala akong laptop. Dito ako ngayon sa bahay namin sa Tagaytay. And currently kasi ECQ ngayon because it is Good Friday. So ECQ, kaya naman dito lang ako nakapagbisikleta, no? At kung napapansin nyo ay nakapambahay lang ako at di ako naka-gear dahil umiikot lang ako para lang mag-vlog. So anyway, kung nakita nyo sa unang clip kanina mga kaibigan na ako ay binenta ko na si Dale, no? Dahil kumuha ako ng bagong bike mga kaibigan. So papakita ko sa inyo in a short while. Bago pala ang lahat, gusto ko pala magpasalamat sa inyo dahil 2K subs na pala. Hindi ko na malayan dahil medyo matagal-tagal ako hindi nakapag-check ng FB, ng YouTube dahil sa laptop. So thank you pala sa lahat, no? Grabe, 2,000 subscribers. It's been a year na pala mga kaibigan. Kaya naman yun, I just wanna thank each and every one of you sa support. So ayun nga, sa mga bago lang sa channel, ako nga pala si Nurse Cyclista and I create videos regarding health and safety and syempre sa cycling. And kung bago ka lang, click mo na lang yung subscribe button. Hindi naman kita pinipilit but consider mo na lang na subscribe. So actually this is my this is my first carbon road bike mga kaibigan. Kaya super special na itong video na to kasi finally, naka-carbon road bike na tayo, full carbon in fact. At di lang siya basta full carbon and siya ay UCI approved. So yun na lang ang masasabi ko mga kaibigan. Kaya super saya ko rin sa road bike na to. Kasi sabi ko kasi sa sarili ko, if magka-carbon ako, gusto ko UCI approved na and at the same time branded. So yeah, nakaswerte ako. So without further ado mga kaibigan, I'm gonna show you my first ever carbon road bike na UCI approved. Let's go. So here it is guys, ito yung bagong carbon road bike ko. This is a 2013 or 2014 na Phoenix, Ridley Phoenix Classic na road bike. So grabe, hindi ko talaga mawari yung yung saya ko kasi this is my very first carbon road bike, yeah, carbon all over, pitik. So yeah, ayan, so super saya ko dahil wala lang, hindi ko na-expect na bigla ako magkakaroon ng carbon road bike this year dahil expected ko talaga mga kaibigan na sa next years pa or sa next na mga panahon pa ako makakapag carbon road bike. But I had a very good deal kaya ayun, agad-agad akong nagbenta ng parts and at the same time pinahold ko na yung yung nagbebenta nito and kinuha ko na agad right away. So ayun, kaya super saya ko talaga nung nakuha ko to. Bali i-run through kayo sa specs nitong bike na to para makita nyo yung kabuuan niya. So start na tayo. So as I've said earlier, the frame is a Ridley Phoenix Classic, no? This is a, if I'm not mistaken, 2013 or 2014 model, but I'm seeing post na 2015 model to. So
whichever comes first. But yeah, this is a Ridley Phoenix Classic. Ito yung frame na ginamit sa Paris-Roubaix, mga kaibigan, ng Team Lotto Soudal. That's why meron dito nakalagay na team, because this is the exact frame na ginamit noong Team Lotto sa Paris-Roubaix. So you have here, this is a size XS na frame which measures, nung tinignan ko, na 46 from center of the bottom bracket hanggang dito sa seat post clamp, and then 51 from center to center dito. This is 51 centimeters. So ang claim sa akin nung owner, this is a size small, but upon measuring, this is a size XS actually. That's why wala akong problema na na-fit sa akin itong bike na to, kaya super saya. So internally cable routing na rin yung bike. So you have here 2 holes, one here and sa kabila dito. Ayan, and then for the brake cables, you have a slot here and then going all the way through here, mga kaibigan. Yan, makikita nyo dyan. Head tube nga pala nito is tapered, mga kaibigan, kaya pasok na rin siya sa modern standards ng road bike. And as you can see rin, mga kaibigan, na hindi siya yung aero geometry, although there are some aero points in here, but this is actually a endurance frame, no? So kumbaga, since ginawa to sa Paris-Roubaix, mga kaibigan, na race bike, kasabay nito yung mga Cannondale Synapse or yung Specialized Roubaix, so on and so forth. Any endurance type of road bike, ganun siya. Yun yung kasabayan nitong particular frame na to. And as I've said earlier, this is a UCI approved frame. So pwede akong kumarera sa UCI sanctioned race, which is hindi pa talaga pwede. Bottom bracket is a press fit, no? So sa particular na to, token bottom bracket yung nakalagay dito. So di na lang tinanggal ng owner, kaya ayun. And at the same time, yung sa front derailleur niya, hindi niya na kailangan ng braze-on adapter. It has a built-in na dito sa frame mismo, kaya braze-on front derailleur lang ang pwede dito. Bago ko pala makalimutan, the frame is Di2 ready na pala. So you have a slot here for the Di2 cables, and at the same time in here sa likod, ayan, may lusutan dito for the RD, para dito lulusot yung cable papunta dun sa derailleur. This is also a traditional mounting, so single bolt mount siya na calipers. So ayan, hindi siya yung direct mount na makikita nyo na may dalawang slot dito like the modern standards, no, especially sa mga aero road bikes, mga kaibigan. But yeah, this goes to the classic or traditional single bolt calipers for its rim brakes. Punta na tayo sa group set, mga kaibigan. So ang group set ay Shimano 105 na R7000. Originally I bought this as a R8000 na Ultegra, but nag-downgrade ako, kaya naman naging 105 na lang kasi I needed the cash and wala na akong pera para sa mga expenses ko. That's why bumalik ako sa 105. Chain set ko is pretty standard, mga kaibigan. This is a 5236 na 105, and dito sa likod 11 to 32. Nag-increase lang ako ng dalawang sprocket sa likod dahil wala, yun yung available dito sa bike, but climbs pretty well, so it's okay. Kabilang na rin nga pala dito sa mga kaibigan, yung derailleur, mga derailleur jockey wheels. So this is a Cactus ceramic. Yung nakuha kong 105 may ceramic jockey wheels na, so solid na rin. Next, punta tayo sa cockpit muna, mga kaibigan. Ang cockpit na nandito, na nakasalpak, na na sa bisikleta, is a Ritchie Logic na WCS white na alloy cockpit. So we have here the seat post and the stem. So this is a 100 millimeter stem with a degree na angle na -6. Tapos ang size ng seat post ko is 30.9 and may offset siya, but nakasanayan ko na lang din yung offset, but I'm still selling this one for a zero offset type of seat post. So if ever meron kayo, just hit me up. Saddle, we have a fabric scoop. Sarap sa puwet na itong mga fabric saddle, mga kaibigan. Very well engineered. So this is a fabric scoop. If I'm not mistaken, this is the Radius one. So ayan siya. Chromori rails, so medyo may kabigatan, but still good.
Okay pa rin to sa akin. So, ang drop bar ko is Uno drop bar, mga kaibigan, na compact drops, and at the same time 40 cm center to center. Ito na lang din yung nakasanayan kong size ng drop bar, kaya di na ako nagpalit. For the wheel set naman, mga kaibigan, I have here the American Classic 420 na wheel set. Actually, this one is used. Sobrang bugbog nung binili ko to, but I managed to resurrect it back to life, mga kaibigan. So it rolls pretty well, and sobrang maganda yung pagkakagawa nito ngayon, and properly tensioned itong wheelset na to, and super gaan din at around 1.5 kg lang siya for the pair without skewers, no, and tires and tube. So tires ko, hindi na ako nagpalit. Still Maxxis High Road, mga kaibigan. Magaan tong tires na to, and at the same time very grippy and fast rolling, and budget na rin, 1.5 for the pair. You can't go wrong with that. GP 5000 levels, super solid. Okay, thumbs up itong gulong na to. Although itong variant na to ay hindi exactly na pwede mag-rival sa GP 5000, but still budget wheels, budget tires na magaan, and at the same time very fast rolling. Pedals ko still the same. Hindi ko na lang inalis to sa ano ko, sa bike. Hindi ko na to nabenta kasi wala, ito na lang yung available na meron ako eh. Cage, standard lang, because yeah, it's a bottle cage, but ako gagastos ng super mahal dyan. Straight R7000 lahat except dito sa FD, which is 5800 nga pala. Tapos chain ko is a very bling bling na KMC X11 SL. This is the super light model, kaya yun, wala, solid, super light eh. So that's all there's to it lang naman, mga kaibigan. Quick bike check lang naman ito para lang may update tayo. So far, natatakbo ko na to ng more than 500 kilometers, no, mga kaibigan. And sa first 500 km, riding a carbon road bike, saya. Hindi siya yung super, hindi siya yung super tutulin ka talaga, mga kaibigan. But the difference is that you may feel the stiffness with regards to sa pedaling, no, unlike sa alloy. It's very subjective, but you can clearly feel the difference. To put it simply, kailangan mo ma-experience para malaman mo yung pagkakaiba ng dalawang klase ng bisikleta, no, mga kaibigan. So ayun, para maramdaman mo yung feeling, kasi hindi ko siya basta masasabi without data, sapagkat subjective ito. So para malaman mo kung ano talaga yung difference niya, sakya mo yung dalawa, carbon and alloy, to compare the difference. Pero yung isang masasabi ko lang dito is less tagtag ang naramdaman ko sa carbon frame kumpara sa alloy 1, no, mga kaibigan, sapagkat medyo nag-aano pa ng vibration si alloy kumpara dito kay carbon eh, no. So gaya nun na experience ko na nakapag carbon fork ako, kung makikita, mapanood yung video ko, na less yung naging nginig factor, no, when it comes to riding, especially sa MOA. Sa MOA ko na experience to, and given that this bike is really made for Paris-Roubaix, to ride on the cobbles, no, so mas less yung fatigue na nararamdaman ko every time na nadadaan ako sa uneven pavements, mga kaibigan, sa particular bike na to. Siguro dahil sa carbon, mas nade-distribute na maigi yung vibrations, and mas less mo na feel kumpara dun sa alloy, no, mga kaibigan. Kaya naman yun sa isang factor na nagustuhan ko whenever I'm riding a carbon road bike frame. And also, mga kaibigan, super light na itong carbon frame na to, with the alloy components, and 300 plus grams na drop bar na may ganito, tapos chromoly na saddle, 105 group set, although magaan yung aking wheel set. This whole bike, mga kaibigan, weight reveal nito is just 7.8 kilograms with the bottle cage and the pedals, mga kaibigan. Imagine niyo kung gaano kagaan itong frame na to. 7.8 kilograms. Mas magaan halos siya, or kasing gaan lang siya ng Kaad Optimo ko na naka-Reynolds na wheel set, same tires, naka-Ultegra pa, tas full carbon cockpit, mga kaibigan. Ganun kagaan itong frame na to. And with that being said, mga kaibigan, ako ay nagtatapos na ng vlog, no. Anyway, mga kaibigan, I hope you're still safe in there. ECQ ulit, wala na tayong magagawa.
Kasi ganun talaga eh, wala tayong magagawa, ECQ eh. Yun lang naman mga kaibigan, and I hope na matapos na tong pandemic na to para maka-ride na lang tayo. So anyway, kita-kits na lang after ECQ, mawa ulit tayo. Popost ako sa page ko kung kailan ako magmamawa para in any case makasabay tayo. Shoutout nga pala sa Team Espanya mga kaibigan, no, sa team ko. Actually di siya actually team, but cycling club ng UST. So Tigers, stay safe mga kaibigan, at Zwift na lang kayo dyan, my Zwift friends. Ride for me. So that's it for this video friends, and I hope you're all okay. So yeah, ride safe sa mga bike to work, and stay safe sa mga nasa bahay, and as always, God bless you po mga kaibigan. Bye.